Good morning everyone. Ngayon po ay ituturo ko sa inyo ang bagong paraan ng pagsasagot ng ating module. Ang gagawin lamang po natin ay i-click yung mga link na ibibigay ko sa inyo. Ngayon, kung kayo po ay may sagot na mula sa inyong module ng week 1 or module 1, module 2, module 3, pwede pong ilipat na lang ang sagot ninyo dito sa mga link na ibibigay ko. Na dito po nakasaad automatic ang inyong score at recorded na po agad ang inyong activities. Simple lamang po ang pagsasagot dito. Bibigay po akong halimbawa. Yung module 1 po natin ay to be followed pa. Antayin lang po natin. Start tayo sa module 2. Unang gagawin po natin ay i-click lang yung link na ibinigay ko sa inyo. Importanteng impormasyon po. Kailangan ay naka-sign in po kayo sa Google. Kahit ano pong Google account, pwede po. Pwedeng personal, pwede pong DepEdQC, pwedeng kahit sa nanay ninyo or sa tatay ninyo, wala pong problema. Basta kailangan may Google account na naka-sign in. Kailangan lang pong pilapan yung mga informations na nandito. Kailangan po tama. Halimbawa, LRA. Magbibigay po ako ng halimbawa. Okay, this is an example of LRN, halimbawa. Then, sulat po ninyo yung last name. In that case, my name. Then, your first name. Pangalan po ninyo. Then, also, middle name. Kagaya nga po ng sabi ko, kailangan complete at right information ang ilalagay. Then, lagay po ninyo yung kung anong section po kayo. Halimbawa, kayo ay section violet. Kapag natapos nyo na pong pilapan yan, just click next. It will work on Android, iOS, and Windows po. So, wala kayong magiging problema. Next, kung mapapansin nyo po, kapareho lang ito nung ating module nung nakaraan. Ang pinagkaiba lang po ay may mga options na rito. So, ilalagay nyo na po yung mga sagot nyo dito. Okay. Once na matapos nyo po sagutan yan, click next lang again para mapunta po kayo sa mga susunod na page. At once na matapos po kayo, kailangan pong maklik ninyo yung submit. Kailangan po maklik ninyo yung submit. After nun, tapos na po kayo sa module na yun. Yun lamang po. Maraming salamat.